So, magandang araw mga kabugs. So, panibagong tips and tricks ko naman dito mga kabugs kung paano po ba malalaman kung sinong nag-subscribe sa iyo. So, mahuhuli natin kung sino yung nag-unsubscribe o sino yung nag-subscribe mga kabugs. So, punta na tayo dito mga kabugs. Search natin yung www.youtube.com. So, dito lang mga kabugs. So, pagkatapos mga kabugs, type dito lang mga kabugs yung may tatlong tuldok. So, desktop site. Yan lang mga kabugs. Hanapin natin mga kabugs kung sino yung nag-subscribe o sino yung nag-unsubscribe sa mga kabugs. Marami kasi yung mga scammer mga kabugs, so nag-subscribe tapos unsubscribe lang. So, dito tayo sa profile mga kabugs. So, tap yung YouTube Studio mga kabugs. Pagkatapos mga kabugs, YouTube Studio. Wait lang mga kabugs. So, dito mga kabugs. So, baba tayo mga kabugs. So, tignan lahat mga subscriber kung makailan lang. So, tignan lahat mga kabugs. Yan po mga pangalan na nag-subscribe sa iyo mga kabugs. So, doon mo malalaman kung sino yung nag-subscribe sa iyo at sino yung nag-unsubscribe sa iyo mga kabugs. So, dito, yan. Ayan, dyan po lahat ng mga pangalan mga kabugs kung sino nag-subscribe sa iyo. Oops, sorry. So, yan lang mga kabugs. Para po, patas po, fair tayo. So, subscribe mo rin kung sino yung nag-subscribe sa iyo. So, yun lang mga kabugs. Kasi marami po yung paasa lang sa salita, comment lang na maganda, tapos unsubscribe. So, yun lang mga kabugs. Yun na ituturo ko sa inyo mga kabugs. So, busy po sa lahat ng mga legit po na nag-subscribe na talaga ng tudong-tudong mga kabugs. So, ganun lang mga kabugs. Bye!